Ako maligo ako dali. Papa. Ligo ako, Papa. Ayun, Papa. Sabon na ito. Sabon na ito. Sabon na ako po. Sabon na ako. Wala ang sabon po, boy. Okay, lagi. Soap? Sabon na ako. Why? Keep bouncing. Ay! Tubig! Ay! Huwag ka na kami ako ah! Dito, anak! No! No, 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 no.